Yung barko namin. Laki ng bundok, tinabas. Tapos sa taas may may mga daan, may highway sa taas. Ayan po, may daan sa taas, may mga highway. Fred Olsen. So sa may Spain banda ito. Sana magustuhan nyo ang vlog ko. Sana mapanood nyo ito. Mga kabayan, nandito ako ngayon sa may Spain nga side, sa area ng bandang Spain. Yung ba? Term na yun. Haba ng bundok, gusto po, tinabas. You know? Tinabas. Okay. Bye-bye na. Bye-bye. Yan. Ingat po tayo lahat lagi. Bye-bye. Bye-bye. Nandito kami ngayon sa Spain. Yeah. Hello, magandang tanghali. Yeah. Nandito kami sa ito ngayon lugar ng Spain kung saan kami nakadaog. Pero hindi pa talaga ito yung Spain. Parang isang island lang ito. Para sa atin, Boracay ba? Yun. So ito po. Dito kami ngayon sa Spain. Hello, good morning once again. We are here in Canary Island, and this is the Canary Island. This is Spain also, but hindi pa kami nakapag-docking. We're not already docking, so ito lang, inaano pa ng yan, tagbot punta na. So mamaya-maya pa siguro ang docking ito. This is Canary Island. Island ba ito? Hi ma'am, good morning. Yung barko rin namin. Pero mamaya magbibideo ako dun sa taas. Kita ko yung container.